Hello everyone, and welcome back. Today, we're in the heart of the festivities at the Anod Festival 2024, where we're about to witness the beautiful Pentamina SA Tinampo event. The Anod Festival celebrates the agricultural bounty and cultural heritage of the community, and the Pentamina SA Tinampo is a significant highlight, filled with tradition, music, and dance. The Pentamina SA Tinampo is a traditional street dance, with performers moving gracefully through the streets in a courtship dance that symbolizes love, unity, and thanksgiving. The dancers, dressed in colorful and traditional attire, embody the spirit of celebration, reflecting the gratitude of the community for a bountiful harvest. The event brings together people of all ages, moving to the rhythm of local music, creating a vibrant and joyous atmosphere throughout the town. The dance itself is symbolic, a depiction of the courtship rituals of old, performed in a way that brings the past to life for today's generation. Couples dance in sync, their movements elegant and expressive, representing the harmony between the community and the land. The Pentamina SA Tinampo is more than just a dance. It's a form of storytelling that connects everyone to the traditions of their ancestors and the values they hold dear. The streets come alive with laughter, cheers, and the sounds of traditional music as the dancers move along, encouraging spectators to join in. The Pentamina SA Tinampo is all about inclusivity and community. Everyone is invited to be part of the celebration, to dance, to share in the joy, and to give thanks for the blessings they have received. It's a heartwarming display of togetherness, where culture, tradition, and community spirit are celebrated as one. The Anod Festival and its Pentamina SA Tinampo event remind us of the beauty of tradition and the importance of giving thanks for the gifts of the earth. Thank you for joining us today. Don't forget to like, comment, and subscribe for more.
puson ko na, tapos na ay tapos na insente, ngayong tubod na malaon. Dikit-dikit man ang pagpapagulos, ang luwas sa mata, siyempre mauubos. Tatapusan ko na, tapos na ay tapos na insente, ngayong tubod
baling magibo ang sakong sarayan. Nagsilbing recuerdo sa magka-ilusyon, lalo na sa tampikan baybayon. Igwang natugaan, igwang tigpalaon. Ang bulan na maliwanagon, nagsilbing recuerdo sa magka-ilusyon, lalo na sa tampikan baybayon. Igwang natugaan, igwang pigpalaon. Tapusun ko na, tapos na ay tapos na yung sentimiento bud na marao. Dikit-dikit naman ang pagpapagulos, ang luwas sa mata siyempre mauubos. Tatapusun ko na, tapos na ay tapos na yung sentimiento bud na marao. Dikit-dikit naman ang pagpapagulos, ang luhas sa mata siyempre Thank you so much! Contingent number 2, once again, Barangay La Union.
silbing recuerdo sa magka-ilusyon. Lalo na sa tampikan baybayon, igwang natugaan, igwang tigpalaon. Ang bulan na maliwanagon, nagsilbing recuerdo sa magka-ilusyon. Lalo na sa tampikan baybayon, igwang natugaan, igwang pigpalaon. Tapusun ko na, tapos na ay tapos na insentir, ngayong tubod na marao. Dikit-dikit naman ang pagpapagulos, ang luwas sa mata, siyempre mauubos. Tatapusun ko na, tapos na ay tapos na insentir, ngayong tubod na marao. Dikit-dikit naman ang pagpapagulos, ang luhas sa mata, siyempre Thank you so much. There you have it, contingent number 3, Barangay Maracabag. nagsayaw. Ang salukay ang sakong namumutan. Isug-isug digdig sa mga tubangan. Kung di ka umisog, ako magdadagan. Sa rudo at tuloa pa ang nagsayaw. Ang sarukay ang sakong namumutan. Isug-isug digdig sa kung atubangan. Kung di ka umisog, ako magdadagan. Kung di ka sagang pa anak ko, para maduya ka, para makala ko. Ang turilya ka na, kayaman ako. Kung sangayang takano sa buhok mo,
nasasayawan sa kuyang tugang. Ang maray kailan, ikwanin bakalan, tanganin magibo, ang satong sarayan. Haingaan, baso 4-5, anong hain ang inumo? Ito ano siyang hain ang suman ang ikasal, pulot igisigiralan. Sa dulo haingaan, baso 4-5, anong hain ang inumo? Ito ano siyang hain ang suman ang ikasal, pulot igisigiralan. Ang bulan na maliwanagon, nagsilbing rekwerdo sa magkailusyon. Lalo na sa tampikan baybayon, igwang natugaan, igwang tigpalaon. Ang bulan na maliwanagon, nagsilbing rekwerdo sa magkailusyon. Lalo na sa tampikan baybayon, igwang natugaan, igwang pigpalaon. Tapusun ko na, tapos na ay tapos kain sentimiento but na marao. Ikit-ikit man ang pagpapapulos, ang luha sa mata siyempre mauubos. Tatapusun ko na, tapos na ay tapos kain sentimiento but na marao. Dikit-dikit man at pagpapapulos, ang luha sa mata siyempre Maraming salamat! There you have it for our contingent number 4 with the real-life couple, Kapitana Gina Labalan. Maraming salamat po sa inyong mga kasamahan ang bumubuo ng inyong konseho sa barangay, ang sangguniang kabataan at iba pang mga miyembro ng inyong komunidad. Once again,
agada Kang ikasadang pa anakku Para baduya Para bakal aku Kang turilya kana Kaya aku Pulsa ngayong takano Sa buhokmu Kang ikasadang pa mataku Para baduya Para bakal aku Kang turilya kana Kayapan ako Pulsa ngayong takano Sa buhokmu Ano nang ugma ko kayo oras niya Huli nagsasayaw ang sa kuyang tugang Ang maray kailan Iwanin ba kaya Tanganin magibo Ang sakong sarayan Ano nang ugma ko kayo oras niya Uri nagsasayawan sa kuyang tugang Ang maray kailan Iwanin ba kaya Tanganin magibo Ang sakong sarayan Haingaan, baso apat lima Anong hain ang inumun? Ito ano siyang hain ang suman ang ikasal Pulot ibisigilalan Sa rudua tulo haingaan, baso apat lima Anong hain ang inumun? Ito ano siyang hain ang suman ang ikasal Pulot ibisigilalan Ang bulan na maliwanagon Nagsilbing rekwerdo sa magka-ilusyon Lalo na sa tampikan may pahayon Igwang natugaan, igwang tigpalaon Ang bulan na maliwanagon Nagsilbing rekwerdo sa magka-ilusyon Lalo na sa tampikan may bayon Igwang natugaan, igwang pigpalaon
tapos na ay tapos daing sentimiento but na maraon. Dikit-dikit man ang pagpapagulos, ang luwas sa mata siyempre mauubos. Tatapusan ko na, tapos na ay tapos daing sentimiento but na maraon. Dikit-dikit man ang pagpapagulos, ang luhas sa mata siyempre Wow! With kissing scene pa talaga! Congratulations sa inyo! There you have it for contingent number 5 from Barangay Canjela! Maraming nagsayaw. Ang sarukay ang sakong namumutan. Isug-isug digdig sa mga tubangan. Kung di ka umisog, ako maganagan. Sarudo at tuloa pa ang nagsayaw. Ang sarukay ang sakong namumutan.
tuluhay ngaan, baso 4-5, anong hain ang inumo? 7-8 siyang hain ang suman ang ikasal, pulot igisigiralan. Saro 2 tuluhay ngaan, baso 4-5, anong hain ang inumo? 7-8 siyang hain ang suman ang ikasal, pulot igisigiralan. Ang bulan na maliwanagon, nagsilbing rekwerdo sa magka-ilusyon, lalo na sa tampikan baybayon, igwang natugaan, igwang tigpalaon. Ang bulan na maliwanagon, nagsilbing rekwerdo sa magka-ilusyon, lalo na sa tampikan baybayon, igwang natugaan, igwang pigpalaon. Tapusun ko na, tapos na ay tapos kain sentir, ngeng tubod na marao. Ikit-ikit man ang pagpapagulos, ang luwas sa mata, siyempre mauubos. Tatapusun ko na, tapos na ay tapos kain sentir, ngeng tubod na marao. Dikit-dikit man ang pagpapagulos, ang luhas sa mata, siyempre Oh, wow! What my kiss then from the real life couple, I guess. Thank you so much. There you have it. nagsayaw. Ang sarukay ang sakong namumutan. Isug-isug din sa mga tubangan. Kung di ka umisog, ako magagagan. Sa dudu at tuluha pa ang nagsayaw. Ang sarukay ang
tuluhay naan, baso 4-5. Anong hain ang inumo? 7-8 siyang hain ang suman ang ikasal, pulot igisigiralan. Sa tuluhay naan, baso 4-5. Anong hain ang inumo? 7-8 siyang hain ang suman ang ikasal, pulot igisigiralan. Ang bulan na maliwanagon, nagsilbing rekwerdo sa magka-ilusyon, lalo na sa tampikan baybayon. Igwang natugaan, igwang tigpalaon. Ang bulan na maliwanagon, nagsilbing rekwerdo sa magka-ilusyon, lalo na sa tampikan baybayon. Igwang natugaan, igwang tigpalaon. Tapusun ko na, tapos na ay tapos daing sentir, ngayong tubod na marao. Ikit-ikit naman ang pagpapagulos, ang luwas sa mata, siyempre mauubos. Tatapusun ko na, tapos na ay tapos daing sentir, ngayong tubod na marao. Ikit-ikit naman ang pagpapagulos, ang luhas sa mata, siyempre Thank you so much. That's contingent number 7, Barangay Sugoy. And of course, thank you to the full support of your Barangay Council, headed by Cap Mel Avellano. nagsayaw. Ang sarukay ang sakong namumutan. Isu-isu
kaumisog ako magagada. Kan ikasadang ka, sadang kang ako, para maduya ka, para bakal ako. Kan turilya ka na, kayaman ako, kung sangayang takaano sa buong mo. Kan ikasadang ka, sadang kamat ako, para baduya ka, para bakal ako. Kan turilya ka na, kayaman ako, kung sangayang takaano sa buong mo. Ano nang ugma ko kanin, oras niya. Huli nagsasayawan sa kuyang tugang. Ang maray kailan, ikwanin ba kaya? Tanganing magibo, ang sakong saraya. Ano nang ugma ko kanin, oras niya. Huli nagsasayawan sa kuyang tugang. Ang maray kailan, ikwanin ba kaya? Tanganing magibo, ang sakong saraya. Haingaan, baso, 4, 5. Anong hain ang inom mo? Ito ano siyang hain ang suman ang ikasal. Pulot igisigiralan. Sa dua tulo haingaan, baso, 4, 5. Anong hain ang inom mo? Ito ano siyang hain ang suman ang ikasal. Pulot igisigiralan. Ang bulan na maliwanagon, nagsilbing rekwerdo sa magka-ilusyon. Lalo na sa tampikan baybayon, igwang natugaan, igwang tigpalaon. Ang bulan na maliwanagon, nagsilbing rekwerdo sa magka-ilusyon. Lalo na sa tampikan baybayon, igwang natugaan, igwang pigpalaon.
puson ko na tapos na ay tapos kaing sentir ngin tubod na maraon. Ikit-ikit naman ang pagpapagulos ang luwas sa mata, siyempre mauubos. Tatapusan ko na tapos na ay tapos kaing sentir ngin tubod na maraon. Dikit-dikit naman ang pagpapagulos ang luwas sa mata, siyempre nagsayaw. Ang sarukay ang sakong namumutan. Isug-isug digin sa mga tubangan. Kung ikaong isug, ako maganagan. Sarudo at tuloa pa ang nagsayaw. Ang sarukay ang sakong namumutan.
silbing recuerdo sa magka-ilusyon, lalo na sa tampikan baybayon, igwang natugaan, igwang tigpalaon. Ang bulan na maliwanagon, nagsilbing recuerdo sa magka-ilusyon, lalo na sa tampikan baybayon, igwang natugaan, igwang pigpalaon. Tapusun ko na, tapos na ay tapos daing sentir, ngayong tubod na malaon. Dikit-dikit naman ang pagpapagulos, ang luwas sa mata, siyempre mauubos. Tatapusun ko na, tapos na ay tapos daing sentir, ngayong tubod na malaon. Dikit-dikit naman ang pagpapagulos, ang luhas sa mata, siyempre Thank you so much, contingent number 9, with a special participation ng mga kabarangay na talaga namang hinakot pa ni Kap Telo Latuga. Maraming salamat po sa bumubuo ng nagsayaw, ang sarukay ang sakong namumutan. Isug-isug digdig sa mga tubangan, kung di ka umisog, ako magagagan. Sarudo at tuloa pa ang nagsayaw, ang sarukay ang sakong namumutan. Isug-isug digdig sa mga tubangan, kung di ka umisog, ako magagagan.
nagsasayawan sa kuyang tugang. Ang may kainan, ikwaning bakayan, tanganing magibo, ang sakong sarayan. Ano nang umatutay oras mundial, uri nagsasayawan sa kuyang tugang. Ang maray kainan, ikwaning bakayan, tanganing magibo, ang sakong sarayan. Haingaan, baso, 4, 5. Anong hain ang inumun? 7, 8 siyang hain ang suman ang ikasal. 10, 16 giraran. Sa 2, 3 haingaan, baso, 4, 5. Anong hain ang inumun? 7, 8 siyang hain ang suman ang ikasal. 10, 16 giraran. Ang bulan na maliwanagon, nagsilbing rekwerdo sa magka-ilusyon. Lalo na sa tampikan baybayon, igwang natugaan, igwang tigpalaon. Ang bulan na maliwanagon, nagsilbing rekwerdo sa magka-ilusyon. Lalo na sa tampikan baybayon, igwang natugaan, igwang pigpalaon. Tapusun ko na, tapos na ay tapos kain sentiment, tubod na maraon. Ikit-ikit man ang pagpapagulos, ang luwas sa mata, siyempre maubos. Tatapusun Armando Emilio kasama ang mga miyembro ng Barangay Council, Sangguniang Kabataan SK Federation President Special Participation and Council. Miyembro ng inyong komunidad, maraming salamat po.
we're down to the last 3 contingents. Meron pa tayong mga palaban na aabangan. Limpak-limpak na salapi ang naghihintay sa bawat isa. Automatikong 14,000 kada barangay. At marami pa. Kaya naman, our next contingent number 11, Barangay Poblacion!
silbing rekwerdo sa magkailusyon, lalo na sa tampikan baybayon, igwang natugaan, igwang tigpalaon. Ang bulan na maliwanagon, nagsilbing rekwerdo sa magkailusyon, lalo na sa tampikan baybayon, igwang natugaan, igwang pigpalaon. Tapusun ko na, tapos na ay tapos kaing sentimiento but na maraon. Ikit-ikit man ang pagpapapulos, ang luwas sa mata siyempre mauubos. Tatapusun ko na, tapos na ay tapos kaing sentimiento but na maraon. Dikit-dikit man at pagpapapulos, ang luhas sa mata siyempre There you go! Contingent number 11 with special participation of Barangay Council, headed by none other than Cap Edwin Disamparo. Maraming salamat po sa inyo. May paletsyon pa. Malamang may mga kasagpayan. Kaya naman, we have Barangay Poblacion together with your Barangay Council, Sangguniang Kabataan, and the rest of the members of your barangay. Thank you so much. We're down to the last two, kaya wag nating patagalin pa. We have contingent number 12 from Barangay Makalaya!
aku magagada. Sarudu at tulo apa ang nagsayaw, ang sarukay ang sakong namumutan. Isug-isug tikik sa kung atubangan, kung di ka umisug, ako magagada. Kang ikasadang pa man ako, para maduya ka, para bakal ako. Kang turilya ka na, kayaman ako, kung sangayang takaano sa buhok mo. Kang ikasadang pa man ako, para baduya ka, para bakal ako. Kang turilya ka na, kayaman ako, kung sangayang takaano sa buhok mo. Ano nang ugma ko kainin, oras mo yan. Huli nagsasayawan sa kuyang tugang. Ang maray kailan, iguanin ba kaya? Tanganin magibo, ang sakong sarayan. Ano nang ugma ko kainin, oras mo yan. Huli nagsasayawan sa kuyang tugang. Ang maray kailan, iguanin ba kaya? Tanganin magibo, ang sakong sarayan. Haingaan, baso, 4, 5. Anong hain ang inumun? 7, 8 siyang hain ang suman ang ikasal. 10, 11 sa 2, 3 haingaan, baso, 4, 5. Anong hain ang inumun? 7, 8 siyang hain ang suman ang ikasal. 10, 11 ang bulan na maliwanagon, nagsilbing rekwerdo sa magka-ilusyon. Lalo na sa tampikan pa'y paayun, igwang natugaan, igwang tigpalaon. Ang bulan na maliwanag
igwang natugaan, igwang pigpalaon. Tatapusun ko na, tapos na ay tapos kaing sentimiento but na maraon. Dikit-dikit man ang pagpapagulos, ang luwas sa mata siyempre mauubos. Tatapusun ko na, tapos na ay tapos kaing sentimiento but na maraon. Dikit-dikit man ang pagpapagulos, ang luhas sa mata siyempre Once again, there you go for contingent number 12 from Barangay Makalaya. With real life couple pa talaga. At syempre, ang mga kasamahan ninyo sa pamumuno ng walang iba kundi ang malakas Barangay Captain Ramir Navas. Kasama pa ang kanyang pamilyang nanonood ngayon. At syempre sa miyembro ng inyong konseho po sa Sangguniang Kabataan, sa lahat ng inyong kalahok at miyembro ng komunidad, maraming salamat po. We are down to the last but definitely not the least contingent. ang sarukay ang sakong namumutan. Isug-isug digdig sa Abangan natin ang mananalo ng 50,000 pesos, 45,000 pesos, 40,000 pesos at ang automatic na cash prize of 14,000 pesos. So to the 13 contingents, congratulations in advance. Our contingent number 13 presenting Barangay Milagrosa!
at sayaw, ang sarugay at sapong namumutan. Isug-isug tipid sa kung atubangan, kung di ka umisug, ako magagadan. Kang ikasadan pa, sadan kang anak ko, para maduya ka, para matala ko. Kang turilya ka na, kayaman ako, kung sangayang takano sa buhok mo. Kang ikasadan pa, sadan pa mata ko, para maduya ka, para matala ko. Kang turilya ka na, kayaman ako, kung sangayang takano sa buhok mo. Ano nang ugma ko kanin, oras niyan. Huli nagsasayawan sa kuyang tugan. Ang may kailan, iguanin batayan, tanganin magibo, ang sakong sarayan. Ano nang ugma ko kanin, oras niyan. Huli nagsasayawan sa kuyang tugan. Ang maray kailan, iguanin batayan, tanganin magibo, ang sakong sarayan. Tuluhay ngaan, baso apat lima, anong hain ang inumo? Ito ano siyang hain ang suman ang ikasal, pulot idisigiralan. Sa ruluwa tuluhay ngaan, baso apat lima, anong hain ang inumo? Ito ano siyang hain ang suman ang ikasal, pulot idisigiralan. Ang bulan na maliwanagon, nagsilbing rekwerdo sa magka-ilusyon. Lalong nasa tampikan pa'y pahayon, igwang natugaan, igwang tigpalaon. Ang bulan na maliwanagon, nagsilbing rekwerdo sa magka-ilusyon.
puson ko na tapos na ay tapos kaing sentimiento but na maraon. Dikit-dikit man ang pagpapagulos ang luwas sa mata, siyempre mauubos. Tatapuson ko na tapos na ay tapos kaing sentimiento but na maraon. Dikit-dikit man ang pagpapagulos ang luwas sa mata, siyempre So there you go. Once again, our last but not the least contingent, number 13, Barangay Milagrosa. Of course, that's headed by Barangay Captain, Kapitana Marley Azanyon. Maraming salamat po sa inyo at sa inyong konseho sa Sangguniang Kabataan at sa lahat ng inyong kalahok dito sa kompetisyong ito. Tinatawagan namin ang lahat ng mga barangay mula contingents number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, and 12 to please gather here at the venue. Dito po tayo magsama-samang lahat habang ating hinihintay ang anunsyo ng panalo. Meanwhile, we'd like to award our certificates of appreciation, of course, to the panel of our judges. So let me read to you the citation, which with certificate of appreciation is hereby awarded to Ms. Jocelyn Ete in recognition for her invaluable contribution as a member of the jury in the Pantomina sa Tinampo 2024, a celebration of Unod Festival 2024 held at Castilla New Terminal and New Market, Kumadkat, Castilla, Sorsogon. Given this 4th day of October 2024, at Castilla New Terminal and New Market, Kumadkat, Castilla, Sorsogon, signed by Isa Ganibong Mendoza, Municipal Mayor. So I'd like to request our department managers to join us with Sir John Fernandez of the Tourism Office to award our certificates of appreciation. Starting with Ma'am Jocelyn Ete. Of course, we have Mr. Rocket Josue, Ma'am Marian Carmela Balme, and Sir Rona Lucilo. And I'd like to invite our Sangguniang Bayan members who can join us here on stage. Nakita po kanina, nandiyan pa si Councilor Luna. We have Councilor Canon, Councilor Noel Hao, kung nandyan pa po. Hi, Capmela Villano and Council. Kagawad Halta Lolas, nandyan po pala. Lahat po ng mga opisyalis na narito pa, iniimbitahan po namin kayo sa stage. And of course, we will be awarding the certificates of participation to all the 13 barangays. Sa muli po, iniimbitahan namin kayo na magtipon-tipon ang 13 contingents dito po sa gitna. So ang bawat pong contingent ay maghanda ng kanilang representative. Maaaring ang inyong mga kapitan, Sangguniang Kabataan na opisyales o sino man ang aktwal na nag-perform as bagong kasal, mga ninong o ninang, pwede din yung lechon ang umakyat sa stage para kunin ang inyong premyo. Of course, uulitin po natin sa taong ito para sa Pantomina sa Tinampo. Ang ating 13 contingents
mula San Rafael down to Milagrosa, otomatikong makakakuha ng 14,000 cash! At yan ay naging posible. Sa muli pinapasalamatan namin ng buong puso ang pagbibigay ng premyong yan. 1,000 from Board Member Marianini Ravanilla. 1,000 from Municipal Councilor Noel Howe. And of course, 2,000 from Liga President Cap Ramir Navas. Dinagdagan pa ng 10,000 ni Mayor Bong Mendoza. So for each barangays, we will give you your certificates of participation. So we'd like to call on, tatawagan po namin yung representative na lang po ang umakyat. Here with us, our department managers, the judges, and Sangguniang Bayan members to give you your certificates of participation. Which read, Certificate of Participation is hereby awarded to Barangay San Rafael for active participation in the Pantomima sa Tinampo 2024 during the celebration of the North Festival 2024 held at Castilla New Terminal and New Market, Kumadgad, Castilla, Sorsogon. Given this 4th day of October 2024 at Castilla New Terminal and New Market, Kumadgad, Castilla, Sorsogon, signed by Isagani Bong Mendoza, Municipal Mayor. So maaari nyo na pong kunin representatives from Barangay San Rafael, Barangay La Union, Barangay Maracabac, Barangay San Vicente, Barangay Canjela, Barangay San Roque, Barangay Sugoy, Barangay San Isidro, Barangay Oras, Barangay Kumadgad, Barangay Poblacion, Barangay Macalaya, and Barangay Milagrosa. At syempre ba ang tatanggaping premyo for Best in Moving Choreography, you will receive 5,000 pesos. Ang Best in Moving Choreography ay ginudged during the parade from LGU compound up to the New Market. So yung nagpakitang gilas sa parada, umulan man o umaraw, tuloy ang pantomima! Congratulations in advance! Nakabakas sa mukha ninyo ng bawat isa ang hirap, sakripisyo at saya para sa pantominang ito. Kaya naman, ang Best in Costume will receive 5,000 pesos! Second runner-up will receive 40,000 pesos! First runner-up will receive 45,000 pesos! And the grand champion, tumataginting na 50,000 pesos! Sa 2025, sabi nga ni Mayor Bong Mendoza, ay tumataginting ang Grand Champion Cash Prize na 250,000! Mukhang lahat ng mga barangay sasali na sa 34 ito at mula Barangay Kapitan, Barangay Kagawad, Sangguniang Kabataan at lahat ng mga ninong at ninang, hindi lang lechon ang maglalabasan, kundi pati mga atsara at paminta ilalabas na. Abangan yan next year. Kaya naman, para sa unang special award, I'd like to request, of course, our department managers to join. Sir John Fernandez, we will announce the best in. Asa na mga taga? San Rafael? Milagrosa? Poblacion? Sogoy? Kumadgad? Maracabac? San Isidro?
result. Tan-tan-tan! Ihanda ng panlaban na magkakamit ng pera. Of course, to award our certificate of recognition together with a cash prize, we will have our municipal treasurer with municipal budget officer and our civil registrar to join us, and our judge number 1, Ma'am Jocelyn Ate. Akyat na! Barangay! Sino ba ang best in moving choreography? Ang plakada sa parada, walang iba kundi ang contingent number. Contingent number 10, kumakat! Please come up the stage. Please come up the stage to receive your award. So, tanggapin niyo na po ang premyo. Ayan na. Mukhang si SK Federation President na SK Chairman ang kumadkad ang tatanggap. At, congratulations po, meron pa para sa isa pang 5,000 pesos. Best in costume! Contingent number! Contingent number 10! Barangay Kumakat! At syempre, ito na ang tatanggapin niyong certificate, trophy, cash prize for the second runner-up. Siguradong ang mga lechon magkukulang. Ang mga alak handa na sa inuman dahil ngayong gabi ang nagpantumina. With a total score of 92%. Please be ready, either barangay captain, Sangguniang Kabataan, the couple, or kung sino man ang aakyat sa stage na ito para sa inyong barangay. Tanggapin nyo! Second runner-up, Pantominas Satinampo 2024 is you, contingent number 9, Barangay Oras! Congratulations! You will receive 40,000 pesos! Oh, sabi ni Kap, dyan kayo sa unahan, dali! Isa sa mga ninong, si Kap Latuga mismo, panalo ang barong. Toksido pa, may lechon. Sa muli po
sa lahat ng 13 barangay. Maraming salamat sa pagpaparamdam ninyo kung gaano tayo katalentado! Maraming salamat sa pagod at puyat, sa tuwa at saya sa mga pinagsamahan ng bawat isa. Kaya naman, tanggapin nyo ang 45,000! Sa first runner-up, Pantomena sa Tinambo 2024. Total score of 93.75. Dagdagan ang lechon, akyat na sa entablado. Contingent number! Contingent number? Number? Contingent number 4! Tatanggapin ang ating real-life couple na si Kapitana Gina Labalan at ang kanyang asawa kasama ang kanilang SK. Congratulations to you! The first runner-up with 45,000 pesos! Hindi lang dito nagtatapos ang ating laban dahil ang kampyon sa Pantomena sa Castilla ang lalaban sa kasanggayahan ng probinsya. Handa na ba kayo? Muli po, pasasalamat sa walang hanggang pagsuporta at sa patuloy na pagserbisyo sa pamamayo po ni Mayor Bong Mendoza, kaiba ang Sangguniang Bayan, Gabos na Departamento kang LGU Castilla, 34 barangay kang Castilla. Salamatunan po sa Magayon na Unod Festival 2024. Maililingan giraray kita dahil ang kampyon sa taong ito to receive for a cash prize of 50,000 pesos, garnering a total score of 97%. Dagdagan pa ang lechon, ibahagi sa buong bayan. Contingent number! Contingent number 10! Congratulations! Kakasya kaya sila dito sa stage? Tingnan po natin. Tanggapin nyo ang inyong... Oh, may naiyak na. At syempre muli, maraming salamat sa lahat ng nakilahok. 14,000 cash pa rin ang iuwi! Please join with our
judges po, please join our champion. Of course, thank you so much. Once again, Ma'am Jocelyn Erte, Sir Walker Hustler, thank you, Ma'am Marian Balmes, Sir Ronald Lucila, thank you so much po. Siyempre ang Tourism Office, Agriculture Office, Sir Marlon Lero, sa lahat po ng mga opisina sa pag-asistensya ng PNP, BFP, ang standby po ng RHU, MDRRMO, PSMO, lahat ng Barangay Tanod, Barangay Kapitan, Barangay Kagawad, Sangguniang Kabataan. Maray na daw po, buot po niya mo na imbitaran ng gabos na bisitahon asin eksperyensya ang magaya-gaya asin makulor na Onod Festival 2024 sa maabot na Oktubre 1 hanggang 7 sa Banwaan, Can Castilla. Aniyon po ang mga minasunod na aktibidad: Onod Trade Fair and Food Expo, Interbarangay Parades of Life, and Kung Madriglas Competition and Foam Parade. Ang sutuyang firework display, hard enduro trail race, ang sutuyang mural painting by the riverfront. Ang tabayanan manindo ang Rodlopa